Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! Back with me DJ Lala Banderas para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang no-no para sa mga aling Marites sa ating Byaheng CHISMISAN. Ayan, ang makipagchismisan ng walang pinipiling lugar at pagkakataon. Love, I understand yung mga moments na kating-kati ka ng ikwento yung alam mo sa mga kumars mo or friends mo. Pero wag naman sa pagkakataong inimbita ka na sa birthday, ichichismis mo pa yung nag-birthday. Nasa burol ka na, ang topic nyo pa sa chika ay yung yumao. Wag naman ganun love, sobrang garapal nun. Diba? May fine line po between chismosa at bastos. Okay? Kapag ito ang gawain nyo, andun kayo sa latter part which is bastos. So again, love, mamili ng lugar at panahon para dito. Di naman kayo mapipigilan eh. Talagang hindi kayo magpapapigil. Ang chika ay chika. So talagang i-spill nyo yan sa mga kumare ninyo. Pero lagyan natin ng konting class. Ang walang ka-class-class nyong hobby. Okay? Ikalawang di dapat gawin ng mga Marites. Ayan tuloy, nabubulol ako. Excited chumika, nauuna yung dila ko. Anyway, ikalawang di dapat gawin ng mga aling Marites kapag nakikipagchismisan, broadcasting your chika on public. Love, hindi na kaaya-aya yung karakteristik nyong yan. Huwag nyo na nga pong ipangalandakan. By doing this kasi, may I just point it out to you, pwede kayong makasuhan. Just in case, hindi nyo man lang nare-realize yung fact na yan. Kung sakasakaling makatiming kayo ng taong sawana sa mga ugaling basura at walang magawang maganda in life, dalawa na lang ang options ninyo mga kumare. Humimas ng rehas o magbayad ng malaking multa. Yung tipuhang mas malaki pa yung gagastusin mo sa kaping iniinom mo nung nanchichismis ka ng tao. Libelous po kasi ang isang paratang once publicly done. So if meron kang chika, go ahead. Makipaghuntahan ka sa mga kumare mo pero do it in person and discreetly. Huwag nyo na pong isa publiko yung hobby nyong yan. Bukod po sa hindi nakaaya-aya, bukod sa nakakahiya, threatened pa yung freedom ninyo. Okay? So kung chichismis ka, chismis wisely. Klaro? And love, oras na para paunlakan ang isa nating Byahe Sender of the night. This one was sent to us over at my page, DJ Lala Banderas. Itatago na lang natin siya sa pangalang Divine. Ito ang biyahe ni Divine. Hi po, please hide my identity. May ka-fling po ako almost 1 year na. Single dad po siya. Last month of August, last na nagparamdam siya. At last kita namin, okay naman po kami at sa pagkakaalam ko, wala naman po akong nagawang mali. Nung napansin ko po na almost a month na po siyang di nagpaparamdam sa akin, na-realize ko po na baka ayaw na niya akong kausap. Kaya in-unfriend ko na lang po siya sa Facebook. October 5 po, nagparamdam siya sa akin. Sabi niya if galit daw ba ako sa kanya. Sabi ko naman, oo, nung una, pero ngayon okay na. Sabi niya, na-depress lang daw siya nung kinuha nung mama nung baby niya sa kanya yung baby. Since alam ko din naman pong sa kanya lumaki yung bata at alam kong hindi madali sa kanya yon, sabi ko, sige, naiintindihan ko. Sabi niya sa akin, love daw naman po niya ako. Kaso ayaw daw niya ako masaktan at baka daw kasi naghihintay lang ako ng atensyon o naghihintay akong maging kami. Sabi niya pa, gusto daw po niya akong magkagusto sa iba. Hindi naman daw sa pinamimigay niya ako pero parang mas makakabuti yon. Gusto ko lang din po ng advice. Ano po ba ang gagawin ko? Salamat po and more power to your show, DJ Lala. Hi Divine, well I have to give it dun sa guy ha. He was decent enough to make his intentions clear, so all you have to do is decide for yourself if you want to gamble on it or not. So to help you with that love, this is what I want you to think about. Do you think you are worth more than just a fling? Kasi that's what I don't understand sa ibang babae. Talaga bang sobrang mismo nung lalaki na you don't want to pass a chance na makasama siya kahit walang label? Do you really need to devalue yourself for a guy who doesn't want to commit but keeps insisting na mahal ka niya? Kasi ako sa akin lang. Kung mahal mo yung isang tao, it means that you want to be with them. You want to build a life and future with them. And knowing na mutual yung feeling, no-brainer para sa akin, I'll jump on it.
I'll take the risk kasi I know I have so much more to gain than lose. So kapag sinabi sa'yo ng tao na mahal kita but I don't want to commit, dalawa lang yan. Either hindi niya nauunawaan yung meaning ng mahal kita o hindi naman talaga at gusto niya lang talaga yung perks kapag kasama ka. So Divine, I want you to think about this long and hard. I'm sure he is not a bad guy. Hindi siya masamang lalaki. He is just confused and obviously in the wrong direction ng buhay niya. But it's an investment na kapag pumasok ka, you are going in blindly with a greater possibility of losing. If ako ang nasa shoes mo, I'd tell the guy, I like you, but I have to love myself more. I am not gonna wait for you, but I know na yung feelings ko won't go away easily too. So if time permits, na ready ka na at available pa ako, then maybe that time we can be together. But for now, it is better muna siguro na we go our separate ways. Klaro love, uulitin ko Divine, it's a gamble. But if you gamble now, you will most probably lose. Klaro? Nako Divine, sana nakatulong ako sa iyo, sana nabigyan kita ng uwang. Yan, nabigyan kita ng uwang para sa iyong desisyon. At syempre kung katulad ni Divine, meron kayong pinagdadaanan and you want some clarity and you want some direction, let me help you, let me guide you, let me be with you and we'll go through it together. Okay, you may send your problems over my page DJ Lala Banderas, IG account DJ Lala Banderas or text it sa aking Byahe text line 0917-851-4329. Mukhang kakailanganin na muna nating igarahe ang ating biyaheng chismisan. Ayan, pero syempre mga aling Marites, bago ako tuluyang magtapos, may last tip ako para sa'yo. Find another hobby. As much as I wanted to make sense out of this hobby, there's really no good thing to justify its existence, nor good thing that can come out of it. It's a filthy, too low form of a hobby. If yan ang ibabansag sa'yo sa mga nakakakilala sa'yo, there's nothing for you to be proud of, really. Most people will just avoid you, uninvite you sa gathering, and exclude you sa circle of friends na meron sila once nakilala ka nila bilang isang aling Marites o chismosa chismoso. Alam nyo, sa totoo lang naaawa ako sa mga may pangalang Marites na nadadamay na hindi naman talaga ganon, pero dahil ito na yung bansag, nadadrag sila into an awful trait. So love, I know you love some tea or chika, but as much as you can, control yourself from doing it before you find yourself alone without friends at ikinahihiya ng mga taong nakakakilala sa'yo. Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, I think that's it for us tonight. Maraming salamat kabisyo for sticking with me sa 3 hours of our show and I hope marami kayo ulit natutunan. And if you want to review our previous episode ng Byahe, all you have to do ay pumunta sa YouTube channel ng Love Radio Manila, pumunta sa playlist, hanapin ang mga biyahe. Okay? Sa mga kabisyo natin, you can also follow me on my socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and TikTok. Nakasama niyo po, my name is DJ Lala and you are tuning in sa aking programang Byahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio, GV lang, walang hate, puro love lang. Good night everybody, I'll see you guys again tomorrow. Bye, love you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.